Hi guys! It's me, Michelle V, and Hercules. Welcome in my YouTube channel. Hello! Ayan, so for this video, may candy ako. May ano ko dito, may lemon candy ako dito sa bibig ko, no? Kasi, medyo ano pa rin yung aking galamunan for today's video. Charot. At guys, nakabihis na ako. Tingnan nyo. Kemot mo older. Charot. Ayan, so pupunta na pala ako guys. Tingnan ko yung oras, no? Ako tatakbo pupunta ng bus stop dito sa malapit sa amin dahil ako ay makipagkita sa aking kaibigan. Ayan, yung kaibigan ko na yun, may baby siya, may baby girl siya. At yes, at gusto niyang pumunta doon sa sa pinuntahan namin nung nakaraan sa Corbichao. So, yes. Nasamahan ko siya kasi kabisado ko yung papunta doon. So, ano lang yun guys, magbabas lang kami. Kabisado ko papunta doon at gusto niyang makapunta doon kasama ng kanyang baby. This year, kasi last year na andun sila. Pero ngayong kasi, ayun, samahan ko sila. So, yun. Punta na ako ng bus stop guys. May rinig kayong ingay kasi nga may malapit dito sa amin na construction na ginagawa. So, inopen ko lang kasi yung door. Kasi nga maganda yung weather ngayon guys. Sunny. Kaya ako dress. So, let's go. Baka mahuli tayo sa bus. Isang sun. Ang lang sikat ng araw. Kita niyo ba yan? Maganda yung weather ngayon. 19 grad pero sunny. So, it's time to go out sa lungga. Charot. Makalabas naman lang tayo guys sa lungga natin, no? At kanina ay umuwi yung aking josawa dahil meron siyang konting break time. So, umuwi siya. Tapos, ando na ulit siya. So, yes. Ang ganda ng weather for today's video. Charot. Kasi guys, alam niyo talaga dito, ini-enjoy talaga nila dito yung yung ganitong weather. Ini-enjoy talaga nila yung ganitong weather pagka lumabas na si haring araw. Dahil minsan lang ito guys sa kanila. Grabe. Minsanan lang. Hindi lagi. Ang maganda yung panahon yung may araw. At lalo na ngayon guys, pa-winter na. Taglamig na. Pero may jacket pa rin ako guys, oh. In case of. Kasi malamigin na ako. So nandito na ako guys sa bus stop. At yes, waiting tayo sa bus. We're here in Corbichao. Oo, maaga siyang back again. Andun yung aking friend. Kanyang baby girl. Medyo maraming tao ngayon. Ano na siya? Tawag ito? Tapos na siya kasi maaga yun umalis. Tapos, kasi kaya niyang pinapaagahan din ang niya kasi nga. Susunduin namin mamaya sa Rafael Libor. Wow! Sige, sama mo ako. Ano yan? Video ba yan? Video yan. Sana siya. Wow! Parang ghost yan. Saan? Ang bulaklak yan. Parang parang blurred. Siguro sa hangin. Yun ya?
O dito. Sayang to, no? Sayang to. Ito kasi maganda eh. Sige, dito ka na. Standby ka na dito. Tingnan natin ang ano. Ayan. Para magbasa school tour na. Chan, charan, charan. Julia! Julia, baby. Ano sa kakatawag ko, Julia? Ito, oh, sa may ano, sa may dila. Ang ganda talaga, guys, pagka mga ganito, oh. Mga patubig-tubig. Ang ganda, oh. Julia! Hayaan mo siya, Jen. Oh, picture ko sa mo dyan? Ma-realize. Ha. Picture sa may dila. May isda ba dito? Ito may isda. Nasaan na siya? Gusto niya doon kukuha siya ng isa. Ginito mo na. First ba yun? Saan? Tingin, oh, sige. Yung sa'yo na lang. Oh, sige sa'yo. Yung sa'yo, maganda yung plus, yung ano. Yung Sige, ano. mag-posing ka na, mag-posing. Is-screenshot ko lang yan. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Yung sa'yo, Shil. Maganda. Ayan, oh. Nakaano na? Hawakan natin si Julia Oh. by hand. Hawakan natin si Julia by hand. Oh. Here. Okay. Julia. Video ba yan? Mag-iba ka ng Ang tagal. Wait, Nag-enjoy na kami dito. Oh, there's a dragonfly. Wait. Ayan, oh, dragonfly, oh, wait. Ay, nakuha ako. Nakuha ko, guys. Yan. Dragonfly. Ah? Warte. Oh. This is a dragonfly. Guck mal. Oh. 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 Halten Sie. Halten. Oh. Oh, it's fly. sige na. Wow. Ano yung pen? Yes, yan. Dinukot mo, malagi ang camera. O, tignan yung tatlo. Siglit. Dancing queen, young and sweet. Sige na, tapos na? Ano ba yan? Video yan eh. Video pala yan, Shell. Okay. Video na, tapos na yan. Eh, video na eh. Wow. Nakatingin siya. Wow! Pistas! Julia, come here. Come here. Shell, ako din. Gusto niya na may hakuhakan pa talaga siya. Timing mo nga. Tapos tayo.
against the light siya. Against the light nga sa akin din. Julia! Ando sa ano? At ayan, nagutom kami guys. Ayan, nilibre ako ng aking friend. Thank you so much for the cake. At pag uwi ko nga ng bahay, ayan naman ang aming inasikaso guys. Nag-grill kami ng aming dinner kasi burger kami ngayon. At ayan, tinest namin yung bagong bili ng asawa ko na grill. At yes, okay naman siya. Very automatic. Charot. Ayan. So, yes, yan ang aming dinner. So, kain tayo. At yan lang din yung vlog natin for today. Maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo. At yun, sana natuwa kayo. Ayan, maraming salamat. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys in our next one. Always smile.